back to my channel. So for today's video, gagawa naman tayo ng pasta sardines. So ito yung ating mga ingredients na kakailanganin natin. Ito yung sardine, syempre. Kailangan natin ng pasta, fettuccine, itong gagamitin natin. And then roasted garlic and onions. So, start na natin gawin, guys. Ang ating sardines, open natin. Separate natin siya. Then, naalis na natin yung mga tinik niya at saka nadurog na rin natin siya. So, set aside na muna natin. Then, yung sibuyas. Pwede rin kayo guys maglagay ng bawang. Pakulo na tayo ng tubig para sa ating pasta. So, lipat natin siya dito sa kabila. Habang nagpapakulo tayo ng water, igigisa muna natin yung ating sibuyas at sardines. Ayan, sautein natin yung sibuyas. Then, nilagyan ko siya guys ng all-purpose cream. Optional to guys. Kung gusto nyo, maging creamy ang inyong pasta sardines. Water. Lagyan natin siya ng konting oil. Tsaka ng salt. Nahati ko to guys. Pero depende sa inyo kung gusto nyo hatiin.